Ipinahayag ni Senator Bato de la Rosa ang kanyang buong kumpiyansa para tuluyang maaprubahan ang kanyang inihaing Reserve Officers Training Corps Bill o ROTC Bill. Ayon sa Senador, inaasahan na niya na hindi makakamtan ng Senate Bill 2034 ang majority vote ng Senado. Magiging dikit lamang umano ang resulta ng botohan, ngunit tiwala siyang mananaig ang pag-aproba dito. Dagdag pa ni De La Rosa na kausap na umano niya si Senate President Juan Miguel Zubiri at pumayag na maging prioridad ang bill na ito sa pagtatapos ng session break ng Senado. Ayon naman sa pahayag ni Zubiri sa isang ambush interview, mas marami umano ang papabor na senador sa pagpapabalik ng ROTC. Ibinahagi rin niya ang nakaraang Pulse Asia Survey noong December 2023 na 77% ng mga Pilipino ay isang ayon sa pagkakaroon ng ROTC. Sinuportan din ito ng grupong Abakada o Alyansa Bantay Kapayapaan o Demokrasya na binubuo ng mahigit dalawang pong grupo. To prepare our youth, maging matibay yung ating reserba. Maging matibay ang mga kabataan natin para sa inaharap. Hindi nang naman para lang maging mandatory yung yung pagpapatupad ng ROTC kasi gusto lang ng pamalaan. Hindi, gusto na natin ihanda ang mga mamamayan natin kahit na walang gyera. Kung may pasama ng Senate Bill, magkakaroon na muli ng ROTC program ang lahat ng estudyante ng kurso o programang may hindi bababa sa dalawang taong degree. Sinumang mabigong sumailalim sa ROTC program ay hindi makakapagtapos ng pag-aaral. Matatandaang naibasura ang ROTC noong 2022 noong mabuo ang National Service Training Program o NSTP dahil sa Republic Act 9163. Francis Rio naguula Naguulat para sa One Media Network.